Ang kinaiba niya is the same ang lasa, pero ang kinakaiba niya ang presyo. The twist of price. Kaya yun ang hinabol ng tao. Kasi kung bubulalo ka talaga ng original is either 150 or either 250 yung bulalo. In mini bulalo, you can buy only just 40 pesos. Just in 40 pesos lang. Kaya mas malaking tipid, pero ang lasa, the twist and the natural of being a bulalo is the same. Ako po si Richel Serrano, may-ari ng Bulaluhan at saka fried chicken sa Matansas Corner, Daya. Malapit lang sa Quezon Carry. Ang unang-una talaga, ginawa ko tatlong either north or south ka tumira or either magpabisaya ka. So, ginawa kong tatlo ang aking 3-in-1 siya. So, ang hinanap ng tao, yung isa lang talaga, yung parang bulalo, mini bulalo. Ang unang nag-click talaga siya kasi yung papaitan, hindi siya nag-click. Tapos nung parisan, kasi marami na sigurong paris, hindi siya nag-click. So, itong bulalo parang nilaga, parang kanse, yun ang binabalik-balikan ng tao. Parang gano'n. Parang ginawa ko muna is project studies, parang 3-in-1, parang north and south, and then Visayas. So, nag-click si Visayas kasi siguro maraming Visayas dito, and then gusto na lang talaga ng sabaw na cheaper, pero parang sulit ba? Parang bulalo or either something. Tapos yung fried chicken naman, ano na talaga to, pandemic pa siya nung start, pero ano na talaga sa akin yung fried chicken, granted na talaga. Kasi yung pagluluto ko talaga is mayroon akong experience somewhere na in-apply ko talaga. Itong bulalo, ganito karami ang nauubos ko. Tsaka yung itong mga laman niya, at saka ito yung bone marrow niya, yan ang nauubos ko. Ang laman niya, ito ang laman niya, bali, ito na siya. Mayroon siyang bone marrow, utak siya, and then may laman siya, at saka may twist siyang tinatawag natin sa Batangas na gutong Batangas. Kaya mayroong tuwalya siya, parang ganun siyang twist niya. Pag nawala na itong bone marrow, may buto pa. So magkakaroon siya ng twist na gutong Batangas. So doon siya nagkakaroon ng medyo magandang laban na nakuha ng mga siguro ng mga ngain. Kaya siguro binabalik-balikan din nila. At saka ito yung fried chicken, kasi ito sa halagang 40 pesos, sulit ka talaga. Kasi big in one, parang Jollibee ang lasa, parang KFC, parang sinasabi nila nga KFC, Kanto Fried Chicken, but it tastes really good and juicy. Salamat sa mga nagkatangkilik, lalo na malapit sa Quezon Carry at saka yung mga taga-barangay Palanan. Salamat sa pagtangkilik nyo. Sana patuloy nyo tangkilikin, hindi kayo magsawa. At saka hindi pa nakakatikim, just taste with price 40 pesos. You can eat like a Tagaytay bulalo.
yan. Mayroong ganyan. May sabaw. Buto-buto. Ito yung pinag-aaral ko sa bulalo, ma'am. Kalahati lang. O sige. Nakuha ko. Saan din yan? Ano mo siya, ma'am? Kari doon. Salamat.